Good day, everyone. Hi to the non-teaching personnel of STRE-Romblon, sa mga dati kong kasamahan, kaibigan, kakilala at katrabaho, at sa mga bagong empleyado, magandang umaga po sa inyong lahat. May naaga. I'm glad to be part of this webinar. It's very timely actually because we are celebrating the Mental Health Month, and there are some of our kasamahan may be experiencing a lot of difficulty because of this pandemic. I'm glad that STRE-Romblon and Dr. Onyas have been able to come up with this webinar. I am Ruel Virgil Rodriguez, and for the whole 1 hour, I'll be discussing mental toughness. Let's begin. The topic will cover work stress, burnout, and anger management. I've been able to grab this picture. Kamusta na kaya kayo ngayon? No? This was taken prior to the pandemic. According to World Health Organization, health is a state of complete well-being. No? Pero when we talk about well-being, dapat balance. No? Dapat ay okay yung occupational state mo, yung social, physical, spiritual, occupational, no? Environmental, your mental state, and your emotional. No? So, 8 aspects ang dapat na balance, no? Para masabi mong healthy ka. Hindi lang ibig sabihin na wala kang sakit o wala kang panghihina na nararamdaman, masasabi mo lang healthy. It should be balanced. And for me, the most important is mental health. Kasi pagka okay ang kaisipan mo, lahat na ng bagay, lahat na ng other aspects of a person, ma-improve niya na. Like, pag okay ang mental health mo, magiging okay ang occupational health mo. Pag okay ang occupational health mo, magiging okay din ang financial. Pagka okay ang utak mo, ang mental health mo, okay din ang social health mo, yung interaction mo with other people and all that. So, let's define mental health. Mental health means the mental well-being means a state of being safe, comfortable, healthy, and happy. So yung barometer natin kung kamusta ang ating mental health is itong 4 na to. And the most visible, yung makikita sa tao, ay yung kanyang happiness. The 2021 World Happiness Report ranked Philippines as pang 61st, no? Dapat ba tayo mag-worry ng konti? Medyo, kasi dati po tayo nasa rank 58. Tumaba tayo because of this pandemic. Ang kagandahan kasi pagka ang mga Filipino ay merong strong mind, no? Magkakaroon tayo ng less stress, no? Pag meron tayong good and healthy, no, mental health, less stress ang mararanasan natin. Magkakaroon tayo ng peace of mind. Alam niyo naman, pag meron kang peace of mind, makakatulog ka. At ang magandang tulog ay may magandang gising din, no? You can develop healthy relationship, you can maintain healthy relationship, wala kang kaaway, hindi mo kaaway ang mga kapitbahay mo, mga ka-office mate mo, at kapamilya mo, no? At mostly, no, a mentally strong person are mentally strong persons, no? They are most liked by their office mates, yung mga pamilya nila, mga people around them. No? Parati silang gustong kasama because they are very jolly. No? Hindi sila malungkot kasama. And the mentally strong person, they can survive life's challenges because they have a very effective coping mechanisms. No? They apply good coping mechanisms. They work very well. They are successful, and they have sense of purpose. The purpose, the value for themselves, no, lies on themselves. Hindi nakadepende yung value niya sa perception ng ibang tao. We should not pursue
and look our purpose from other people. Kasi yung ibang tao, kapag hindi nila na-appreciate yung ginagawa natin, hindi nila nakita yung value natin. And we feel devastated because of that. So dapat yung purpose must come from the person himself. Na sa atin dapat manggaling, no? Na tayo merong purpose para we work based on that purpose nang hindi nakadepende sa ibang tao yung saya na mararamdaman natin. And mentally strong person are optimistic, and they live longer. Naniwala ba kayo doon? Ang mentally strong person ay mahaba ang buhay. Kaya yung taong stress, no? Matandang tingnan, no? Okay. Now, again, this topic, for the whole discussion, I'll be discussing the causes of stress, its effects. I'll also discuss burnout, the causes and effects. Anger, its causes and effect. Then the relationship of stress, burnout, and anger. The danger of stress, burnout, and anger. And lastly, to teach you the technique on how to manage stress, burnout, and anger. Now let's begin with stress. Ano bang stress? Ang mga Filipino, pagka sa mga balita mo maririnig, masyado daw masayahin. Kapag may bagyo, may baha. Picturean mo yung mga Filipino, nakangiti. Lahat yan. Basta may camera, nakangiti. Pero based on study, Filipinos are second among the most stressed population in the whole country. The whole nation. No? Pangalawa, ibig sabihin, madami tayo mga kababayan ang nagsasabi na they experience stress. Na-stress sila. Ano nga ba itong stress? Let's put it simply. No? Stress is our bodily response. Ibig sabihin ay reaksyon ng katawan. Response. Ang pagkakaiba ng reaction sa response is that yung reaction is very impulsive. No? Hindi pinag-iisipan yan, automatic. Yung response ay pinag-isipan muna. And when we talk about bodily, ito ay pwedeng simula sa ating mind, naka-apekto sa emotions, and then it resulted to a behavioral response. Saan siya nagre-respond? Sa mga pressure daw ng buhay. No? Pag naisip mo o na-assess mo, no, na ang isang sitwasyon ay beyond our control. When we talk about control, this means control of time, control of resources, no? Control of skills, control of support or equipment. No? Wala kang control sa mga resources na yon. So, you feel stress. Tanong, kung meron kang control, may stress ka? Ang sagot ay hindi. Paliwanag natin yan mamaya. What are the top causes of stress according to CNN? The number one cause of stress ay ang trabaho. O kung ikaw ay estudyante, yung pag-aaral mo. Second lang ang finances. No? And third ay personal relationship. So, tama na pinag-uusapan natin ay work-related stress. Dahil ito ang number one na dahilan kung bakit na-stress ang mga Filipino. And number one, pag pinag-usapan ang work-related stress, ang isang nakaka-stress, number one na nakaka-stress ay ang long hour of work. Second ay heavy workload. Third, changes within organization, mga pagbabago, mga policies sa organization. Tight deadlines, no? Madaming isasabit, daming tatapusin. Changes to duties, job insecurity, lack of autonomy, boring work, insufficient skills for the job, and over-supervision. So, ito yung mga causes ng stress, mga bagay na nakaka-stress sa trabaho. Kung stress ang isang tao, ano ba nararamdaman nito? Meron siyang bodily signs and symptoms, ang pagkakaiba ng signs and symptoms.
Pag sinabing signs, ito yung nakikita ng ibang tao na nararamdaman mo. Nakikita niyang symptom, ba? Visible na mga katangian, no, ng stress. Pag sinabi namang symptoms, hindi nakikita ng ibang tao, pero ikaw na na-stress, nararamdaman mo. So, when we talk about bodily signs and symptoms, meron siyang headache. Masakit ang ulo, masakit ang kalamnan, may sakit sa dibdib, panghihina, pagod, sakit sa sikmura, at hindi makatulog. Sa ating mood naman, kamusta ang araw mo, kamusta ang gising mo, so meron silang mga worries, anxieties, no? Pinadala mong worry, anxiety tawag doon. Restlessness, parang pagod na pagod, lack of motivation and focus, feeling overwhelmed, irritable and angry, sad and depressed, malungkot. And then sa behavior naman, kung hindi yan sobrang kain, hindi naman kumakain. Parating nagagalit, umiinom, no, naninigarilyo, tapos hindi na nakikisama sa mga dating kasamahan, lumalayo na, umiiwas, nagtatago, and bihirang mag-exercise. Yata yung spelling. So these are the signs and symptoms of stress. Ibig sabihin, pag may stress ka, ang pangit pala ng mararamdaman mo. Hindi lang nararamdaman ng katawan mo, kundi ito yung behavior mo, apektado. Ano ba yung impact ng stress sa trabaho? According to this study, ang taong stress ay hindi productive. Hindi productive. Yung dapat niyang tapusin sa office, hindi natatapos. Dapat niyang gawin, hindi nagagawa. They are less engaged. No? Parang physically present pero mentally absent. They are most likely be on job hunting. Naghahanap ng trabaho kaya hindi makapag-concentrate, kaya wala ng motivation sa ginagawa. Kasi nandun na ang focus sa paghahanap ng panibagong trabaho. And lastly, they are most likely absent in work. So, absent. Wala. Munting ulan lang, wala na. Malakas ang ulan, hindi lalang absent. Ito ang mga impact. This is ito yung nagiging effect, no, ng stress sa trabaho. Now, let's talk about burnout. Mabilisan lang ito. Ano naman itong burnout? This is a state of emotional, physical, and mental exhaustion. So, kung yung stress, ito lahat yung mga nabanggit ko kanina na mga signs and symptoms, palalain mo lang ng konti yan. Burnout yan. No? Merong pagod. Dagdagan mo ng pagod, sobrang pagod. At ito ay bunga ng matagal na stress. Gaano ba katagal? 6 months minimum. 6 months kang stress, nagkaroon ka ng pagod na sobrang malala. Grabing pagod. Wala ka na ng ganang magtrabaho. You become hopeless. And lack of motivation. Paano nangyayari ito sa ating mga empleyado na nagkakaroon ng burnout? Yung taong sobrang nagtatrabaho, pinipilit na ma-meet ang deadlines, tapos hindi siya na-appreciate. They feel they are unworthy. No? Parang walang napuyos. Hindi na re-rewardan o hindi na-appreciate. That results to burnout. Ibig sabihin, ang taong burnout ay dating masipag. No? Nasobrahan lang ng stress. No? Plus di na appreciate. Then, nagkaroon ng feeling of hopelessness na to, and then it resulted to burnout. Now, what's the difference between stress and burnout? Pag stress ang isang tao, they feel very pressured, parang dami namang gagawin, tambak-tambak, no? Restless, wala ng pahinga. Parang pagod na pagod, look at that picture. Pagod na pagod, daming ginagawa. Parang di na matapos yung gagawin. And they feel out of control of everything. Parang wala nang
Walang control. Di alam kung paano ba ito matatapos, kailan ba ito matatapos, meron ba akong resources para gawin ito. And the result is reduced effectiveness. Yung mga sinasubmit na mga reports, mga forms, ay hindi maganda ang quality. Now, ano naman ang pagkakaiba sa burnout? Look at this picture. This is exactly how a burnout employee look like. Tingnan mo, hindi siya hirap na hirap, pero parang wala siyang gana. No? That's burnout. What are the signs and symptoms? They are very much exhausted. No? Hindi lang halata. Pero they are, number one, unmotivated. They feel unappreciated. That's why they are hopeless. And ang effect nito ay reduced efficiency. Magsasabit ng report, magsasabit ng forms na hinihingi, pero ang tagal. No? Ang tagal. Bukas pa. Natapos nga, pero late na. Diba? That's burnout. Wala nang pake. Now, let's understand anger. What's anger? Anger is a normal emotion that can range from mild irritation and to intense rage. No? Sabi daw, anger is normal. Emotion ito, no? There are 6 basic emotion. Number 1 is anger, fear, disgust, surprise, sadness, and happiness. So, ito yung 6 na basic emotions. And one of these is anger. Sabi natin ay basic. So, kailangan ito maramdaman. Kasi emotion basic. Kailangan maramdaman. Kailangan bang itago ang emotions like anger? Hindi. Kaya anong anger na maramdaman mo? Because you have a right to be angry. Inside you. Pag-usapan natin mamaya. Now, what's the difference between aggression? Pagkakaiba sa aggression, this is a behavior. So, yung anger, okay lang na maramdaman mo because that is normal. That's you live with it. No? Nang pinanganak ka, you have the potential to feel all these basic emotions. Pero, ang kailangan natin na i-control is kung paano natin i-express yung ating anger. So, aggression is a hostile reaction or response that arises when a person feels threatened or mistreated. So, sabi natin ito, reaction, no? Reaction, ibig sabihin ay impulse, lumabas bigla nang makaramdam ka ng anger, or pwede rin pinag-isipang response. So, pwede rin dumaan mo na sa utak mo and you decide na, magagalit na ako nito. Time na para magalit. So, that's your response. Madaming dahilan ang tao kung bakit nagagalit. At isa dito yung mga unpleasant memories niya. Hindi porke nagalit ang isang tao ay dahil na lang sa pangyayari. Minsan yan ay sama-samang hinanakit. Sama-samang emotions. Hindi niya na maintindihan ang nararamdaman niya. So he burst from anger, no? And explode into aggression. Pwedeng mga negative emotions, lahat ng negative emotions, surprise, disgust, sadness. Pwede rin namang mga bad feelings like guilt, envy, worriedness, disrespected. Pwede rin psychological condition, gaya ng stress, ng burnout, anxiety, depression. Lahat ng ito ay pwedeng mag-cause ng aggression. So, nakikita lang natin, galit, lang nakikita natin, but with beneath that, sa ilalim niyan, nandun yung iba't ibang dahilan. According to experts, when there is anger, there is pain and suffering inside. Alam niyo yung kwento ng ahas na pumasok sa bahay ng isang karpentero. Nadaanan niya yung lagare at natusok siya nung talim ng lagare. Nagalit siya sa lagare, ang ginawa niya
ay pinaliputan niya yung pinaliputan niya yung lagare ng mahigpit. Pinigkisan niya ng mahigpit para patayin yung lagare. At imbis na masaktan, syempre yung lagare dahil metal yon, lalong bumabaon at lalo siya nasasaktan. That's like anger. The more you become angry, no, the more pain and suffering you have inside you. Iyan ang angry. Iyan yung pagkakaiba niya sa happiness. Ang happiness kasi, the more you happy, ay mas okay. Pero yung anger, the more angry you are, the more pain you have, and the more suffering you will experience. Okay. So, these are the signs and symptoms of anger. You will feel headache, sakit sa ulo, hindi ka makatulog, and na high blood ka. Bibilis ang tibok ng puso. So, magkakaroon ng high blood. Okay. So, when an anger becomes unhealthy, sabi ko pala kanina, okay lang magalit, okay lang na ma-feel mo ang anger because that's basic. Hindi mo kailangang ituro sa isang tao na ma-feel ang anger. Basic kasi. Kahit di ka mag-aral, pwede kang magalit. Ang kailangan natin, ang kailangan ng control ay kung paano i-control ang anger. No? And it takes a lot of time and effort to know how to control yung anger. Madaling magalit, mahirap kontrolin ang galit. Kailan ba magiging unhealthy ang isang galit? Kapag ito ay nakakasama na sa'yo. When it leads to aggression, kapag explosive ka na, or when it harms other people, nakakasakit na sa mga kasamaan mo sa pamilya, katrabaho, kaibigan, o nakaka-distract na sa trabaho mo o sa pag-aaral mo kung ikaw ay estudyante. And when it affects your relationship with other people, ayaw na nila sa'yo, galit na sila sa'yo, nawawalan ka na ng mga kaibigan, di ka na gusto ng family mo, that's unhealthy anymore already. When it becomes frequent, parati na lang ikaw galit, at palala ng palala, at patagal ng patagal, okay? When it affects your overall quality of life, di ka na masaya. And when it becomes chronic, explosive, and uncontrollable. Yung galit na nagpo-control sa'yo, di ka na makapag-isip ng tama. These are the 8 reasons kung bakit hindi na okay ang anger. Okay? So, ano yung relasyon ng stress, burnout, and anger? Paano ba sila connected sa isa't isa? Let's have this diagram. May isang pangyayari, sitwasyon or event sa buhay natin. That's normal, that's neutral, no? Ang tao, gagawin yan, i-assess, kamusta ba itong sitwasyon na to? Tanong niya sa sarili. The first evaluation, ang gagawin niya, ano ba ang sitwasyon na ito? May pakialam ba ako dito? Pag sinabi ng sarili mo, wala akong pakialam dyan, hindi ako apektado dyan. So, it will not cause stress on your part. Pero yung isang bagay, sabi niya, pagka sinabi ng tao na itong isang bagay na to ay may pakialam ako dito at okay lang na mangyari ito, it will not cause stress. Pero kung ang sitwasyon ay na-assess mo na, kailangan kong pag-ukulan ito ng atensyon. So, magkakaroon ngayon ng secondary assessment. You evaluate your resources. Meron ba akong mga resources? Do I have time to do this? Do I have equipment? Do I have skills to do this? Support people, support group to help me? Meron bang mga equipment? Kung ang sagot ay oo, meron, those
situations are not stressful. Pero, kung ang assessment mo sa pangyayari ay sinasabi, patay, wala ako nito, wala akong resources, hindi ko kaya to, that is the only time that you will feel stress. Okay? So, ibig sabihin, hindi lahat ng sitwasyon ay magpo-cause ng stress sa isang tao. Kaya yung isang bagay, pwede naka-stress sa isa mong kasamahan, pero hindi nakaka-stress sa'yo. O yung isang bagay, yung order ng boss mo, ay nakaka-stress sa'yo, pero po pwedeng hindi nakaka-stress sa iba. No? Because, iba-iba ang intensity ng control na meron tayo sa sitwasyon. No? Baka yung iba meron siyang resources, ikaw lang ang wala. Kaya ikaw lang ang na-stress. Baka yung iba kaya niya, kaya hindi siya na-stress. Ikaw, pag nang inassess mo resources mo, wala ka palang skill sa bagay na pinapagawa, kaya na-stress ka. Okay. Now, paano naman nagre-result itong stress na to into anger and burnout? No? So, halimbawa, let's take that example. Yung situation na yon ay nag-cause ng stress sa'yo. You need to act on this in order not to be stressed. Gusto mong solusyonan to, no? Para hindi ka ma-stress. No? Gagawin mo to para matapos, no? Pinapagawa. Now, you have to assess again. Another assessment. Kaya ko bang gawin ito? Kaya ko bang mabago ito? Okay? May paraan pa ba? Kanina sabi mo, wala ka ng resources. Pero, ito ba talagang bagay na to ay may chance pa na maayos, mabago? Hindi, kung meron, if that can be changed, then solve it. Ayusin mo to. Ang tawag doon ay problem focused, no? Na pagbabago ng sitwasyon. So, if that happens, it will not cause stress anymore and you feel happy. Okay? Second, paano kung etong bagay na to ay hindi na naman pala talaga mababago? Wala kang magagawa dito. Halimbawa, itong pandemic. Pwede mo bang ma-stop yung COVID-19 ng ikaw lang? Hindi. Halimbawa, bagyo. Can you stop bagyo? Hindi. So, ano pa pwede mong gawin? Pwede mong tanggapin na lang na wala ka talagang magagawa. At pag tinanggap mo yun, it will not cause stress in your part. And you feel happy. Okay? May isa pang paraan, no? Para maging okay ka. You do the positive responding. Be optimistic. Kaya natin to. Ito yung tuturo ko mamayang technique. The mental reframing to control stress, burnout, and anger. So, kapag gumamit ka ng positive responding and other coping techniques, you will not feel stress and you feel happy. Okay? Paano naman kung negative ang response mo sa pangyayari? Hindi mo na mabago, negative, very negative ka pa. This is the time that you feel angry. And you will experience burnout. And this stress may possibly lead to anxiety or depression. Ito ang dahilan kung bakit ang simpleng stress ay nauuwi sa malalang karamdaman. Okay, what's the danger of stress, burnout, and anger? Lipat naman natin to. Gaano ba kadelikado? I will explain how our body responds to emergency. Kapag merong emergency, yung utak natin nagpapadala ng signal, no, sa ating adrenal glands. No? Ang adrenal glands naman ay nagsisikret ng dalawang klaseng hormones. No? Ito yung ating emergency response. No? Ang cortical
isang hormone, ang tinatawag na stress hormone, itong kulay green. Itong kulay pula naman ay adrenaline. Kaya kapag may emergency, yung adrenaline is emergency, emergency hormone, na you feel very, very strong. Kaya pagka merong sunog, yung mabigat na ref na kakarga mo at nabubuhat mo pababa, di ba? Pero after ng emergency, after ng sunog, nang ibabalik mo na yung ref, hindi na kaya, no? Di ba? Because of adrenaline. So yung cortisol na to, and adrenaline, will send signal sa mga parts ng ating body para ma-activate lahat. Maging ready. Re-ready niya lahat. Hoy, gising kayo. May emergency. Kukontakin niya yung liver mo, pag magpo-produce siya ng sugar into energy. Yung blood pressure ay tataas para maging active ka. Palalamigin ang katawan mo, kaya maglalabas ng pawis. Pabibilisin ang paghinga mo. No? Kung baka sa makina ay umaandar. Yung puso, pinapabilis para mapadala ang mga energy sa veins. Yung mata mo, nagdi-dilate, no? Para kita lahat. At yung sigmura mo, pa-stopin muna. So kaya kapag may emergency, hindi ka nakakaramdam ng gutom. Kasi pinapa-slow down ng mga hormones na to. So anong masama dito sa stress response natin? Dito sa emergency response ng katawan natin pagka merong mga pangyayari sa buhay natin. Pag may stress. Maganda because our body is activated, naka-ready siya para lumaban. Pero after ng emergency, you feel very tired. Pagod na pagod ang katawan natin. Paano kung ang stress ay hindi totoong pangyayari? Wala naman palang totoong emergency. Pero dahil sa stress, nag-activate lahat ng ito. At sa isang araw ay 3 beses ka na stress. Ibig sabihin, 3 beses na activate ang iyong emergency response at 3 beses ka rin na magkakaroon ng pagod after that emergency response. Nagigets niyo ako? Ibig sabihin nun, every time that your body responds to stress or emergency, may kaakibat siyang pagod. Kaya yung mga taong burned out ay pagod na pagod. Gets? Isa pa. Ang mga kasamaan nitong hormones na to, maganda siya at first dahil they activate our body. Pero oversupply of cortisol and adrenaline sa katawan will cause headache, high blood pressure, at madami pang mga negative na mga effect sa katawan. Kaya nga, lantang gulay ka pagkatapos, diba, ng emergency. Yan ang dahilan kung bakit ang stress ay hindi maganda. Next. Tingnan nyo to. This is the stress cycle. Pag nakaramdam ka ng stress, di ba? Burnout is a prolonged stress na pwedeng mauwi pa sa anger. So, meron kang stress, meron ka pang galit sa puso mo, at nagtambak na stress, naging burnout na. Nakakaramdam ka ngayon ng may sakit pala ako. Parang may masakit sa akin. You feel ill. No? Kasi parati kang nanghihina. Parati kang lantang gulay. Bilis-bilis ng tibok ng puso mo. So, ang assessment mo ay, may sakit pala ako. And that
will result to extreme pain. Lalo na kung galit ka, sabi nga, when there is anger, there is pain. Okay? So, magkakaroon ka ngayon ng masakit na likod, masakit na dibdib, sakit sa ulo, and then, your body will assess. Stress. And stress pala ako. No? Ibig sabihin ay, na-stress ka na naman dahil sa ramdaman mong sakit. And dahil stress ka, lumala ang stress mo, lalo ka nakaramdam ng sakit. At dahil nakaramdam ka ng malaking karamdaman, lalo kang nakaramdam ng mas malaking sakit. And na-stress ka naman dahil sa pain na naramdaman mo. Paikot-ikot lang, palala ng palala, at wala ng katapusang stress and pain. Okay? Tingnan mo to. Stress, burnout, and anxiety and depression are closely related. Stress contributes to the development of psychological disorder. How? Stress, tingnan mo to, causes anxiety. Yung stress pa lang, pressured ka, feeling pressured, it will cause you later on too much worry of the future. Diba ang pagkakaiba ng stress, ng anxiety and depression? Sobra kang focus sa kinabukasan that will cause anxiety. Takot ka na? Kaya ko ba yung hinaharap? Ano pa bang mangyayari bukas? Too much worrying of what will happen next that will cause anxiety. Too much anxiety will result to depression. Depression, wala kang nagawa doon sa iyong anxiety. You feel hopeless and you have too much guilt of the past sa nakaraan naman that will result to depression. And when you feel anxious or depressed, that will add up to your stress. Na-stress ka na naman. At dahil sa stress na yan, you feel anxious. At dahil dami mong anxiety sa katawan, it may lead to depression. Kaya magkakapatid itong anxiety and depression. No? Sa atin, ang tawag dito ay nervyos. Hindi nervyos, sa Bisaya, ang tawag dito ay meron siyang tagnan. Meron daw siyang kuyap. Okay, kuyap. Diba? Yung taong may kuyap, takot na takot. Minsan ayaw lumabas. Ayaw din magpa-check kung may sakit siya. Dahil takot siyang malaman na may sakit siya. Dahil pag nalaman niya may sakit siya, lalo lang siyang may stress. At lalo lang siyang magkakasakit. So dahil hindi siya nagpapacheck sa doktor, lalo siya ngayong natatakot. Kasi baka nga may sakit siya. At yung takot na yan, yung worry na yan, dahil baka may sakit siya, nagkukos sa kanya ngayon ng depression. So see, lalo lang lumala, lalo lang pinapahirapan ng tao ang sarili niya once you have stress. Okay. How stress and other emotions affect your body? Sabi ay, when you have too much anger, it affects your liver. It weakens your liver. Too much grief weakens your lungs. Too much worry weakens your stomach. Too much stress weakens your heart and brain. And too much fear weakens your kidney. So yung emotions pala, though it's normal to feel all that, pero kapag parati kang nakakaramdam ng mga negative emotions, lantang gulay ka, apektado ka. Kawawa ang mga organs natin. Okay. I have here the top 10 causes of death in the Philippines. At hinighlight ko talaga yung number 1, number 2, and number 6. Coronary heart disease, number 1. Second, stroke. Third is hypertension. Kung papansin niyo, itong tatlong to ay apektado ng stress. Pinapalala ang sakit na to ng stress. Kung hindi ito natitrigger o nagsisimula sa stress. Sa madaling salita, ang stress ay nakakamatay.
nakakamatay. Pwede kang atakin sa puso, pwede kang ma-stroke, or pwede kang ma-high blood, no? Dahil sa stress. Now, let's have this stress, burnout, and anger management technique. Paano ba natin kokontrolin ang ating stress, burnout, and anger, no? Para hindi tayo mamatay agad. I have here this diagram. We have activating event, belief or interpretation, consequent or emotion, and effect or behavior. Yung sitwasyon daw, no? Yung sitwasyon, ordinary situation can result into a belief. Ay, bigay sabihin ay, sa mga pangyayari, no, sa buhay natin, meron tayong interpretation sa mga nangyayari sa buhay natin. And that interpretation will lead to emotion. And that emotion will result into a behavior. Like for example, ito yung sitwasyon. Sabi ay magdi-declare ng municipal lockdown si Mayor sa November 1 to 30. Ang haba nito. Kung ang paniniwala mo ay ganito, Diyos ko, may lakad pa naman kami ng friends ko. That's another belief. That's another interpretation. Second, yay, family bonding na naman. That's another. And third is, ay, lintik na to. Pahirap talaga tong mga lockdown na to. So, yung tao po pwedeng interpret niya yung isang sitwasyon sa iba't ibang paraan. Paano ito magkakaroon ng consequent emotion? Ang taong nagsabi na, may lakad pa naman kami, bakit magla-lockdown? He or she will feel sad. And in effect, magmumukmok siya, magtatampo, or pwedeng magalit. Yung tao naman nagsabi, yehey, family bonding na naman. He will feel very happy. And as a result, pwede siyang sipagin maglinis, be motivated to work, no? Be excited. Pero yung taong nagsabi, lintik na yan, pahirap na naman yung lockdown na yan, pwede siyang makaramdam ng frustration. And pwede siyang mag-rant sa FB, galit na galit at doon nagwawala sa FB. So tanong, who is responsible to your sadness, happiness, and frustration? Wag niyo muna sagutin. Sagutin niyo na lang mamaya. I will discuss mental reframing. This is the technique. Ang concept nito ay yung ating thoughts, no? Ang ating mga iniisip ay nagli-lead, no? Nag-create ng feelings. Because of what we think about the situation, it will result to a certain, to certain feelings, and you will feel those emotions, but ibang emotions. And yung feelings na yon will result to a certain behavior. Meron kang gagawin. Meron siyang effect on the behavior. And that behavior will reinforce your thoughts. No? Makaka-apekto na naman sa pag-iisip mo. Halimbawa, naisip mo na pangit ang isang bagay. Magkakaroon ka ng feeling, pangit nga to. At dahil pangit siya, magkakaroon ka ng pangit na kilos. Yung pangit na kilos mo ay mag-feed na naman sa'yo na makaisip, pangit nga. Okay? So, when we talk about mental reframing, this means changing the meaning of our interpretation of the environmental stressors of life. Papalitan mo ang thoughts mo para mabago ang feeling at para mabago ang behavior. So, palitan natin. Mag-isip ka ng maganda. Mag-create ito ng magandang feeling. At yung magandang feeling magre-result sa magandang behavior. At yung magandang behavior mag-feed ng maganda sa isip mo. So that is reframing. Papalitan mo yung pangit na bagay para makapag-isip ka ng maayos at
mag-cause ng maayos na feelings at mag-result sa magandang behavior at magsasabi na naman sa utak mo na okay naman pala. Mag-isip ka ng pangit, magre-result ito ng pangit na feeling at magkukos ng pangit na behavior at magsasabi sa utak mo, talagang pangit niya. Okay? So, in this technique, we will change our interpretation to the simple situation para gumanda ang ating emotion at yung corresponding effect. Okay, tingnan natin ulit. Let's have an example. Ang event ay hindi ngumiti ang ka-office mate mo nung makasalubong mo siya. Ano ang magiging interpretation mo? Pwedeng isipin mo na, siguro hindi niya ako nakita. The consequent emotion ay, relax ka lang, okay ka lang. No? You feel at peace. Naman hindi niya siguro ako napansin. So, ang pwedeng behavior mo, pwedeng wala lang sa'yo or pwedeng kalabitin mo, ay friend, kumusta? Hindi mo ako napansin. Ano? Pero kapag ikaw naman ay nag-isip na siguro problemado yun, kaya hindi niya ako napansin. Ang consequent emotion, you feel worry. Bawa naman ito. So, ang pwedeng gawin mo, pwede mo siyang lapitan. Sabihin mo, friend, okay ka lang. Okay? Pero merong tao na negative mag-isip. No? At itong taong yon, pwede niyang isipin ay, siguro galit sa akin yun, kaya di niya ako pinansin. And that will result to a feeling of rejection. And in effect, it will cause a certain behavior. Pwede kang lumayo o pwede kang magalit. The question now is, who is responsible for your worry and feeling of rejection? Pagka ang sagot nyo ay, ikaw na nag-isip, tama ka. Kaya yung mga nangyayari sa sayawan, sa baylihan, nag-away ang dalawang lalaki dahil masama ang tingin ng isa. Sinuntok ng isa. Tanong, sino ang may kasalanan? Yung may masamang tingin o yung nag-interpret na masama ang tingin? Okay, time na daw. Bilisan natin. Time na daw. Okay. Sinong may kasalanan? Of course, yung nag-isip. Yung nag-interpret na masama yung tingin. Kaya siya nagalit. No? Huwag mo sisisihin yung tumingin. Kasi kung maganda sana yung inisip mo sa tingin niya, hindi ka sana nagalit. Sana kayo nag-away. Kung inisip mo, siguro, type ako nun, kaya ako tinitingnan ng gano'n. Hindi natuwa ka sana kasi type ka o crush ka. Pero ang inisip mo sa utak mo ay, may masamang balak sa akin ito. Galit ito sa akin. Kaya tuloy, anong nangyari? No? Nagalit ka. Let's have another example. Ginabi ng uwi ang asawa mo. Ano ang pwede mong isipin? Ano ang pwede mong interpretation sa nangyari sa gabing pag-uwi niya? Pwede mong isipin, siguro madami siyang inasikaso sa labas. So yung emotion mo, maawa ka. And in effect, ang behavior mo ay paghahain mo ang asawa mo. O kain ka muna, kawawa ka naman. Pero kapag inisip mo, baka nagloloko na to. So ang mangyayari, magsiselos ka, hindi mo siya papansinin or ibabato mo sa kanya ang pinggan. Okay? Pero yung isang tao na negative mag-isip, pwede niyang isipin na siguro sinasagad niya talaga yung pasensya ko. No? Ginagalit talaga ako, kaya gabi ito umuwi. It will result to emotion of anger at pwedeng maging effect ay awayin mo ang asawa mo. Now the question is, who is responsible to your anger? Ba't ka nagalit? Gets niyo ako? Okay. That's mental reframing. So, gagawin lang natin yung mga technique na to if you wanted to change the behavior and the emotion. We need to change
our interpretation to what happened. That's mental reframing. In summary, paubos ng 1 hour natin, our sufferings come from our own negative interpretation of what happens to us. A negative mind cannot make a positive life, and if we wanted to change our life, we have to change the way we think. If you don't like your life, change your mind. There are some facts. These are the facts about stress. Burnout is what happens when you try to avoid being human for too long. Para hindi tayo ma-burnout, uwi ng maaga, pasyal-pasyal with family and friends. Isipin mo din na tao ka lang, hindi ka machine. Magpahinga ka din pag may time. Anger naman, he who angers you controls you. Ito gusto ko talaga. Do not let other people control how you will behave. No? Huwag mong bibigay sa iba ang control, no? Para ka magalit. Ikaw dapat ang magdi-decide, hindi yung iba. Hindi yung, ay ginalit niya ako eh. Ginalit ka o nagalit ka. Nakadepende sa atin kung magpapadala tayo sa galit. So, kung sino ang nagko-control sa galit natin, ay yun ang taong nagko-control sa atin. Gusto mo bang makontrol? Okay. For every minute you are angry, you lose 60 seconds of happiness. Sayang naman, life is too short para magalit. Huh? Okay. So, imbis na magmukmuka dahil sa mga stress na sa buhay mo, enjoy life. Do not let bad day make your day bad. Tuloy lang ang ligaya kahit may bagyo. Hindi dahil sa umulan, tigil na ang plano. Okay. Ang kagandahan nito, happiness is a choice. Meron tayong control sa happiness natin. Walang makakakuha ng choice na yun. At huwag mong ibibigay sa iba. Hold your control. The control is yours. Before I end this, I'd like to leave you the 7 cardinal rules for a happier life. This was taken from the internet. Number 1 is make peace with your past. Kailangan ay wala tayong sama ng loob sa ating mga nakaraan. No? Patawarin ang dapat patawarin. Masasabi mo lang na napatawad mo ng isang bagay o okay ka na. Kapag ka naalala mo yung pangit na nangyari sa buhay mo, pero nakangiti ka na lang dahil you learned your lesson. Second is, what others think of you is none of your business. Wala kang pakialam kung ano man iniisip ng iba. No? Hayaan mo sila. Ang importante ay kung anong pagkakakilala mo sa sarili mo at kung sino ka. Number 3, time heals almost everything. Yung mga stress na yan, yung mga deadlines na yan, matatapos din yan pagka inukulan mo ng tamang panahon. Huwag ka lang magpapadala sa pressure. Give time a time. Don't compare your life to others. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan nila, so do not judge them. And kung magko-compare ka man, compare downward. Tingnan mo yung mas mababa sa'yo. And appreciate your life. Say thank you dahil napakaswerte mo pala. Dahil meron ka nang wala yung iba. And as a result, no, tulungan mo sila. I have a research on this. At ang sabi, yung taong tumutulong ay mas lalong naging masaya. At yung taong masaya ay mas tumutulong. At kapag tumulong ka, naging masaya ka. So paulit-ulit lang ng saya. Tulong, saya, tulong, saya. If you wanted to be more happy, then help more. Next is, stop thinking too much. Huwag sobrang isip ng isip. Pwedeng walang solusyon sa lahat ng problema mo. Tanggapin mo na lang ng maluwag na meron talagang mga pangyayari sa buhay natin that we cannot control. And no one is in charge of your happiness except you. Ito yung maganda dahil we have the control over our own happiness. And lastly, smile lang. Kaya natin to. The pandemic will soon be over. Matatapos din to. Let's just learn from this. And ang kagandahan nito ay meron tayong makakwento sa mga anak natin, o pamilya natin,
sa kinabukasan pagka pag nakaraos na tayo dito. Sasabi mo, oh, nadaanan namin to and we survive. We end up survivors. Thank you very much for your time. I enjoyed the moment and I hope that everybody is okay. Thank you.